views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Lapuat Kapampangan, kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumising katutuan, uling abak na balen. Abak na balen, abak na, gising na. Hi, hello, kumusta la po rin ang kakatamong talatukia, manalbe, keng kasalungsungan at inipong kakatamong live streaming kakaluguran, emo po ken Digital TV, ang gamo naman po ka rin ipong kakatamong social media channel. Kumusta na ka, Chico, dara ko, kaya ni malaos ka, salangi ka pa, karini pong pisa sa biyang balen, ang popo mo naman po karening serbisyo publikong maranon pa mo. Yabang tanalaki karening kakatamong talatuki. At reta pong ating pusong makabalen, makagising nga, bak maranon, ikit-kitang kaminero kening dane naning MacArthur Highway, pari Resti, kumaring Ash. Awa, makatiman niya. Ay, kumusta la po rin pong magkape, magalmusal, kabang mamasang balita. O, kumusta kayo po? Sana ho ay nasa mabuti ho kayong kalagayan. At habang atin pong pinagsasaluhan ito pong mga maiinit na kwento ng ating pong mga kababayan dito ho sa Central Luzon, syempre i-like nyo na at i-follow nyo na ang ating pong social media page para anytime, anywhere, eto na ipapaabot ho namin sa inyo kung ano ho latest, ano ganap dito ho sa Central Luzon. Syempre, mahalaga sa atin, parin Josh, itong komento ng ating mga kababayan, kumusta gising mo? Ate, kuya, yung mga senior citizen dyan. Nuko, ang yan no karakal kasaingsing ka ni senior citizen. Oras pinamantaga ng dudug pa na kaitang oy tiyan, may kakaidad na ka pare Resti. Murugo aywasan na ay tiyan at atina kabud mangalbag ka rin pong kaya kayong parti na ning katawan. Bali sana, Paulo G, nung mangalbag mo, kikirot. Mangalbag ya sana, nang alikikiro. Yeah! Shout out ka rin pong kaya katamong talatugi. No, ka rin la rin kaya kayong talatugi ka CLTV. Nga rin kaya katamong followers. Opo, shout out yung mga taga Nueva Ecija. Kasama din ho natin sila, taga Bataan. Kumusta ho ang inyong gising? At opo, mga kaibigan, dito ho sa mga taga Bulacan, yung mga suki natin dyan sa San Jose del Monte, Bulacan. At gayon na rin ho mga kaibigan dito ho sa mga nakikinig sa Bataan, Tarlac, Zambales. Kumusta ba yung panahon dyan ho sa inyo? Dito ho sa syudad ho ng San Fernando, kabisera ho ng Pampanga, maaliwalas ang panahon. At totoo mga kaibigan, maaga pa lang, ramdam na ho yung dagsa ho ng marami hong sasakyan dahil may pasok, may pasok. Gising-gising si kumari ko, ayun tatlo pinapaliguan na anak, tatlo pumapasok. Kaya talaga naman mga kaibigan, pagka ho ganito, akit may pundalan, neka busy at itang rush hour, yapi na po kanini, magumpisa nitang rush hour. Anyareta pong kaya katamong talatuki, yun hong mga nakikinig ho sa amin, patungo ho ng San Fernando. At syempre mga kaibigan, ito rin hong North Luzon Expressway, gusto nilang makita yan Ito ho ang aming pong traffic update. Traffic update. Punta ho tayo dito ho sa live streaming ng North Luzon Expressway. Ang ating po nakikita mga kaibigan ay ang mga lugar dito ho sa North Luzon Expressway. Ilang porsyon ho ng expressway na totoo. Wala hong problema, suwabe ang biyahe. Wala ho Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, Megawayan Interchange, Bukawe Toll Plaza, at dito ho sa San Fernando Interchange. Abak na balen! Ate Presi Maniago, shout out! Kumusta la po rin tawa palit? Ayan ho mga kaibigan, at totoo, maaliwaras din ho ang panahon na ating pong nakikita dyan ho sa sa labas, dyan ho sa mga nagtutungo ho ng DFA. Paulo G pa, ating kong appointment ngayon ni DFA. Ating kong ngayon appointment US Embassy, Paulo G. Maranon pa mo. Yung iba ho, hindi pa ho pumuputok ho yung sinag ng araw Andyan na ho sa kalsada at bumabiyahe. Shout out dun ho sa mga nag-aabang naman ho ng ating pong panahon, ulat panahon, hatid ho sa atin ng pag-asa. Kuya Josh, aslag mo na
Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito lang ang lagay ng ating panahon ngayong August 12, 2024 live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images patuloy natin minomonitor itong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan mahigit 1,375 kilometers silangan na extreme northern Luzon. Base sa ating mga pinakahuling datos, nakikita natin na itong low pressure area na ito ay malaki yung tsansa na maging bagyo ngayong araw. Pero posible din yung senaryo na ito ay palabas na ng Philippine Area of Responsibility. So magbibigay po tayo na update kung ito bang low pressure area na ito ay magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang pangalan ng susunod na bagyo na mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility or papasok ng Philippine Area of Responsibility ay letter D na po tayo, so Dindo. Itong low pressure area na ito ay wala namang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Hindi niya rin masyadong napapalakas ang habagat at ang southwest monsoon o yung habagat nga ay nakakaapekto partikular na sa kanlurang bahagi ng Luzon, sa Luzon at dito rin sa may bahagi ng Kabisayaan. Ngayong araw malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan lalong-lalo na sa bahagi ng Ilocos Region, gayon din dito sa may western section ng Central Luzon, itong area ng Zambales at Bataan. May thunderstorm advisory tayo around 3 a.m. ngayong araw at posible yung mga pag-ulan lalong-lalo na sa may bahagi ng Central Luzon, gayon din sa ilang bahagi ng Cavite, Batangas at ilang bahagi ng Kamaynilaan. Abak na balen! So kasama ho tayo, dun ho sa mga monitor ho nila na posible hong magkaroon ho ng thunderstorm. At ito hong thunderstorm ho na to mga kaibigan, magbibigay ho sa atin ng, kung minsan intense to moderate. Pagka ho talaga minalas-malas pa, may kasama pang yelo yan. Kaya dito ho sa atin pong mga motorista na nasa labas, may ganyang kwento. O pagka ho kami inabutan ng thunderstorm, yung thunderstorm pa meron parang hailstorm nga manwanda ka rin. Reta pong mga lating yelo. Anya siya, mituturan la po rin kaya karelang sakit. Shoutout dito ho sa mga nakikinig ho sa atin dyan ho sa area ho ng Magalang, Pampanga. O, kumusta ba yung ating palengke dyan sa Magalang? O, mantuka ka nung manyaman fresh meat na ning chicken. Naman, reni po tao Magalang at ila po ka nung manyaman na po tayong kikatamong burira mo naman ibida ka rening followers ng Paulo G. O, rening abak na balen. Yung manyaman ngayon ni Paulo G, estopado no? Basta po, retang masarsang pamangan ay tuto na kakaluguran. At no po, kanyaman kwento rin pong kikatamong talatuki. O, dun ho sa mga nag-aabang ho, magkano palitan ng dolyar. Ayan, nakikita ho ninyo, patuloy ho na, lumalaban ng piso. 57.28 ngayon pong araw ho ng Lunes. At sa ating pong ilang pa hong mga salapi, nakikita ho ninyo ang palitan, mga kaibigan. O, reta pong magpadala lapad. O yan, kakiyo na lang kung nalapuag kasan pa. At reta muna pong pakay abroad. Yapin po yung pananayan da po ini. Nung makanano po kaulaga, ing karela pong para lang pera, kareni pong karelang kaluguran. Abak na balen! Sundo tayo mo po ining kikatamong serbisyo publiko, kareta pong makiramdam na makatulala. Paulo G, hanggang mga nano, sabihan ng pera. O nung sakali man mong iyako ako na kilala yung pera O yung sasabihan niya, nga po ko. Gustong yan mo na kilala yung pera, pari Resty. Ika na itang masakit. O, ate, di makanya na kilala yung pera, nga na. O, kasi itong kilala na yung pera, sakmala na O, bili yan Gusto talaga nga na, masakit na yan. Kilala yung pera, nga na. O, kanata pong makiramdam kaya kaming asupuking baryo. Kaba pong iba pa ko kanini, didiligane po yung kayang tanaman balasenas. O reta meka pamalengki. Magkano nga ning kilo na ning balasenas? Magkano mo naman kilo na ning kamatis? Ang po pang kumaringas, inglaya. Pilmiya pa mo rin pong makamal. O reta pong may malengki at sasayingsing. O napun mo nga areni nga kaya beta mga malengki para resti Wala na kanong katulid del libo. Eda na kano ayat chat ini.
kempong paruminggo. Ting mag-budget libo, nga rareding kaya katantala tuki. Atin, kabalen, ne? Reta pong kaya katamo pong kakaluguran numisan, oy cha. Rugo, era po balo, makananure po pi dake-daking sweldo na pong pari ko. At no sakali man papag-aral ka panganak, oy cha. O, siyempre, ilabas may pa itambakal ng wali ko kaninin, eh. O, nya po, kayong ima. Andyan ka ba at kataong kanininang ang po pamimalengki na may natad ng anak, pare restin, eh. Maganang-magana ya pamuri. Saludo kaya po kayo nang. Kareta naman pong tata, masipag, responsable. O, kareta pong kaya katamong talatuki na Oy, Tina, oy, Nina. Nakanini, choy, na. Oy, Nina. Kareta pong pisabyan na bilala ko yung karela muna ang pun labit. Oh, labit king no karin Paulo G. Labit ken diskarte. Oh, nung aki mula rin. Magobra lang 8 to 5. Pari resti 8 to 6. Itang 6 diskarte ka nito ita. Chat mo na eh. Ay mariyari nga lala racket. Oh, kagaling din din kaya katamon taladog eh. O, reta pong ating sika ng lalaban la po hanggang makanano kasakit timbi. O, reta pong manalbeke kami o kaganan natin kaganan Paulo G nga ra. Malamo ata manya almusal lara rin kaya katamon taladog eh. Ay, opo kakaluguran. Sa sarap-sarap, paslag mo na, Josh. Sa sarap-sarap. Naman, mga kaibigan, ayan ho, ang Bernapin po pala, ne. August po ngayon, malapit na po yung Ber. Kaya, impong RMM Meat Shop, kakaluguran, at ine pong, iyapagpuki kayong mga nyaman na meat processed food. Kaluban na po ning hamon. Po kakalingwan. RMM, mga kaibigan, kung pag-uusapan ho natin yung kalidad, linamnam, at syempre, mga kaibigan, yun hong mga premiado, na mga imported na meat ho nila, talagang lumalaban yan. Pang prime dine-in, sabi ni kumari kong Rizalin, ayan, kanyama na yan, para resti. Ang kay Gillian maglaban kang kutsilyo nga rarening kaya katamon talatuki. Abak na balen. At syempre, dun ho sa mga nag-aalmusal, pork makauho kayo dyan. At yung mga mahihilig sa siomay, pare resti, the best. Meron ho silang 20 meat store dito ho sa ating pong bansa. Mula dito ho sa Pampanga hanggang dyan sa National Capital Region. RMM, sasarap-sarap. Yay! Abak na balen kaya. Di balik kaya po. Keng mabila na pinandit. Abak na.
Abak na balen, kaya ni pong Aldo na po ni Lunis, kakaluguran. Umpisan tayo na po rin mapaling balita, kaya ni Pula, buwad Kapampangan. Orenin na po rin ang kakatamong headlines. Mga manging isda apektado ng oil spill. Naghahanap muna ng ibang mapagkakakitaan. Balitang balen, balitang Kapampangan. Barangay Captain Norberto Lumbang ning Lakyos Arayat. Meteya kayarireng Pemaril, abak na! Pamagsadya para King Giant Lantern Festival 2024, megumpisa na! Abak na balen, balitang Kapampangan. Pinoy Migrant Health Workers, kinundi na ang mga serye ng karahasan laban ho sa mga immigrant workers sa UK. Abak na balen! Transport strike inilunsad ngayong araw ng grupong Manibela. Abak na balen, rada pong sasaingsing ating kayang asakin ngene. Ay, panantabayanan niya po yan. Usan tayong LTFRB, pangabagya. At opo kakaluguran, medong pong malungkot a balita. Ne? Uli pong karani pong ma-share video kem pong online. Ikitay po ita pong brutal baril kaya pong barangay captain na ning Lakyos kaya po Arayat, Pampanga. Samantala ng dahil pong pamigatago na tsupugan linya ng telepono bila pong local chief executive at opo, indo na po ning Balen Arayat Mayora Madir Alejandrino. Live tamo kay CLTV 36. Kumusta ko po Madir at makananuya po at tanggapin pong impormasyon na ini? Nabingi po, kung man po dapat sabihin, makaanggaman po at yung kaya malagong kondisyon. Maka-hospital ko man po, pari 4 days na ako po ini. May gulat ko po nabingi, yung sabihin dati po makanya ni Bilyari na may ka-shooting accident tapos may itong pangkapitan niya pong may Pemaril. Ako po na niyarang kumudin po ka rin ng kapulisan. May sana garandang gawang pong paralan para makatarungan niya pa kahit ko po rin hanggang CCTV nung no ka rin la po. Dinalan din may maril kaya. At payabot ko mo rin po yun. Tapos puso ko pong pamakirami ka rin buong pamilya na pong Kapmel Lumbang. Opo. Kaya pong kebalwan nyo kang kapitan, ala naman po nga ako kwento kaya kayong problema kaya ni po sasakupan na pong barangay. Ala naman po kasi lately, niyo po na mga kaikigay paminsan-minsan. Yang po taking kaikip ka ceremony. Pero kakay ko naman po, malago naman po yung gagawa naking barangay na maging malinis yung barangay, maging payapa yung barangay na. Kaya ko rin po balo, bakit nilyari kayo yan? Mayora, ikaw pong tsugeng kapanibalan, baluta mo ng pustong local chief executive. Ating ko pong intelligence pan, bababaloy po, nung nano po itang level na nitang problema king katamong seguridad, bayo pa po milyari ni. Atin ako muna pong kutob na ating problema king katamong peace and order kaya ni po Araya. Okay po, kahit po naman po, okay naman po yung bili na ng Arayat po ngayon. Maliban mo po karetang magpanggap, extortion kay cellphone. Pero as of now naman po, sabi ko karela, nung magkain naman po, didinan kasi once sa dininan dala, tuloy-tuloy na po magkain. Tsaka alerto naman po rin kapulisan tamo. Kung po balo na makanano po milyari ito, aksidente nga ito. Opo, ay din dyan tamo po, once upon a time, mga riot, metong nga po karening bibili daking area of concern, lalo na po nang milalapit po yung halalan. Kumusta naman po ining kay affiliation na pong kap, kaya kayo pong kebaluan at
makananuya po itang kaya pong maging aske. Kasi metong po ka rin lalawin na po ng PNP, pong malapit po yung ngalalan makanyan, sisilipan de po, ninularet ang ating private army nga ra, ret ang ating concern, ketang pisabihan tamo neng mapaling ngalalan na, ating makanitang senaryo. Kaya kayo po, kempanwalayo po, naano po yung panakit nyo po kayo senaryo ngayon? Paniwala ko po, wala po kayong politics yan eh. Kasi po muna po, dahil pwedeng pagkayang po yan, uling kamamati na ng asawa ko pa. Magpasalamat ko pin po at sinabilang buhay, anong po palang mga piya, baka may itong niya pa pong pag-isipan daw. Opo. Kaya ni po senaryo na akakita mo po kayo ng kakalat na CCTV, Madir. Ini pong CCTV ngayon, kaya pong mismong barangay hall, Beryl de po barangay hall o kaya na pong dalan? Kaya po kasi kit na pero yung sabi daw, mismo po king kaayata, king barangay hall. Uli ka rin niya, mandato nata, karindi po atake na yan eh. Pero ko pa po balungan yung resa-resa nung makananing Milyari. Okay. Pero minaos na ako po kay COP mi, nagawan daw ang egan-aganang pa mag-imbestiga nung nano po yung Milyari. Kasi nung pong lalawang po kayong kaye, politics ng kaye, wala mo po malaot eh. Nino naman po musip kaya nga, baka kami mo pong kalaban at saka may itong pa po yung tatagalan na kahit po nanay ni Vice Mayor Yamo po. Pero igit ni po kayo ni po CCTV, Mayora. Kaya pong mismong barangay, atin muna pong gaganting akbong. Kaya po rin nasabihin, armado lang muna po pala rin ng atsukening area na ng barangay. Ne? Siguro po. Opo. Aintindihan mi po, Mayora, ini pong kaya kayong koordinasyon kaya kayong PNP, papumatanang. Pero kareta pong makaramdam kaya ni pong kaya kayong amano, lalo na po rin pong memalen na magdalaya pong katatakutan nini. Lalo na po, etamo atang gina, atin niya pong epekto kaya katampisin mo. Sabi ko mo po ka rin kabalen, panatag na po yung misid da, siguro po talagang makanya natin pong makanya na aksidente akay, pero gawang po yung hanggang agyo ko para po imbalen mire po katakutan. At peace and order na po. Manibat king ibat naman po mabiyay Vice Mayor Bon na naman po kalagoy peace and order. Opo. Ang kaamang po yung walaya. Kaya kasalaysayan na po ning arayat, Mayora, kempong lalam na ning kaya kayong termino, yapin pa po yung insidente na ating pong biktimang kapitan. Gusto ko po. Opo. Opo. At ini pong kayaw sa inyo na mikahustisya po ini, Mayora, takikyane po ning CLTV 36. At pasensya na ko po, suya po ang laking hospital kakaluguran ni Madirene, kaba pong kakasabi tayo. Pero initially, alam babanggitan kaya kayong PNP chief mo, ay nung sakali man mong bukod pa kang kapitan, natipang may sugatan, kaya ning shooting incident na milyari ngayon eh. Yung sabi rin naman po, naman pong ikita kahit. Tsaka di natanglarin po rin keng PPO, king San Fernando, may gimbista lang po. Kumuha mo yung COP ko yung may kahit po, dakala po rin di natanga kahit at yung mo rin kung PD. Michelle Masangkay, Kernel Masangkay, may gimbistigala po kayong milyari. Pero luluto po Kenny, metong yamo po taganing may puruhan. Ala pong may sugatan na liwa pa. Ito po, kung pa po balo po yung milyari nung ating po may sugatan, wala. Tsaka itaping mikigatihan, hindi ko pa mo din damge kayo. Alina pa po kasi riniport naman sa siguro
igagana kayo po ni PNP police ni na Colonel Mercado. Kasi pa po may kaisa na akong nabingi. King Hospital eh. Opo. Sige po, dakal po salamat kaya ni pong pamamiyay pong update kaya kami at kaya pong bisasabyan na peace and order. Ayan po kakaluguran. Etong ya po kaya ning Bansyon Tamo naman nung makanano ya po ini pong pamamanintunda pong hustisya. Reni pong neulila. Mandiyan ko rin pong kasaupan mo naman po kare ka pulisan mi ken PNP na garantang gawa na para magkaustisya alam po rin yung pamilya ng Camel Lumbang. Opo. Pero Reni pong kapitan nyo, Mayora, itamo po, may kakabaluta mo nung atila pong problema kay atila pong problema keng lugar da. Bayo pa po milyari ni, ilan naman po yung sasabihan kaya kayong worry na, atin yung problema keng sasakupa na, ala naman po sasabihan kaya kayong manyang. Wala naman po. Wala po. Sige po, Mayora, at manyawad kami muna pong update kaya kayong Chief of Police, baka nita pong mirina niya pong lino, reta pong detalye na nining serye na po nining pamamaril. Pero nanuya oras milyarita, Mayora, nabengi po, nanya pong oras eksakto king sinabi na po ni PNP Chief. Pero ko rin po akaing masalete nung nanong oras milyari po ito eh. Kasi din po, nandito din po sinabi ka na kuling may nakala po mabigla ko pin po ko na bingihira man sinabi din ng pante ko o rin yung politiko nung iningin mo po nga ba. Uling mga kahit ko po na bingi, malagoy kondisyon po. Opo. Sige po, dakal po salamat. Ganyan pong binyay pong oras kaya kami at pamagbalino. Kareni pong malalyari kaya kayo pong balen. At reta pong talato kita mo, kabalik na po ning kaya katamong programa, kabalen. Pakikuanan tayo naman po yung amano na ning Police Provincial Office na po ning Pampanga. Baka nita pong akit tayo po ita pong karelang meging initial na investigasyon. Kaya ni pong karumal-dumal na krimen. Kaya ni po balen na ning Aray at Pampanga. Dakal po salamat. Mayora Madet Madir Al-Alejandrino. Mabuhay po kayo. Opo. Opo. Salamat po. Mibalik po yung kayong programa. Abak na balen. Abak na.
Alas 8:09 na nagmamadaling umaga mga kaibigan sa ating pong follow-up report. Kasama ho natin sa linya ng telepono ang tagapagsalita ho ng Philippine National Police, Police Colonel Jean Pajardo. At gusto ho nating mabigyan ho ng follow-up ito hong insidente ng pamamaril mga kaibigan. Pagkat kagabi, yun hong nakita ho natin sa mga contributed video online ay ito hong four wheels pa, mga kaibigan, na yun hong mga bumabaho dito, merong mga high-powered firearms na di umano sumugod ho dito ho sa area ho ng Barangay Hall. Saan yan, Paulo G? Dito ho sa Barangay Lakyos, Arayat, Pampanga. Ma'am, gusto ho namin malaman ho sa inyo yung pong mga initial na report na nakarating ho sa ating pong headquarters. Anong oras ho ito nangyari? Good morning, Sir Paulo. Nangyari itong insidente na ito ayon doon sa report na inilabas ng Pampanga Police Provincial Office. Mga around 8:30 ito, habang si Barangay Captain Norberto Lumbang ay nasa loob ng Barangay Hall, ay isang Toyota Black Toyota Innova ang huminto at bumaba doon ng mga armadong lalaki at pinaputukan nila itong biktima at kaagad na tumakas sakay nitong nasabing Toyota Innova. Ma'am, base ho dito ho sa initial na pag-iimbentary ho ng ebidensya ng scene of the crime, meron na ho bang naipasa ho sa inyong report kung ano hong klase ng baril ho ito? O base doon ho sa nakikita ho natin na video, ano ho yung mga posibleng baril na ginamit ho nito pong mga tumambang po dito ho kay Kapitan? So kung titignan natin yung video, talagang naka-armalite o long firearms itong isang sa mismong bumaril. Itong iba naman ay short firearms ang dala. O subalit hinihintay natin yung official reports ng SOCO kung ano ba yung mga bala at saka kung ano yung mga cartridge cases na na-recover doon sa crime scene po. So far, ma'am, base ho sa inyong assessment, alam naman ho natin, ito hong Oktubre, yan filing na ho ng COC. Ito ho bang pangyayaring ho ito, ano ho bang estado muna ng Arayat ever since sa inyong monitoring sa usapin ho ng peace and order? Definitely, alam naman po natin yung history po ng Arayat. Talagang isa yan sa mga binabantayan natin kapag may election, lalo-lalo na local election. But so far, ay nung nakakaang election naman, ay wala naman tayong naitala na any major event dyan sa area na. But tama po kayo, nabanggit nyo na this coming October ay start na po ng filing ng candidacy for national and local election. Kaya titingnan din natin kung ito ba ang insidente na ito ay related sa papalapit na pag-file po ng Certificate of Candidacy. Dahil hindi natin maiaalit na ito pong ating biktima na kasalukuyan pong barangay captain na po niyang Barangay Lakyos ay sinasabi ay umuugong at naririnig natin na may plano na tumakbo bilang Vice Mayor. So titingnan natin lahat yan kung ito ba ay may kinalaman sa kanyang sinasabing pagtakbo sa darating na eleksyon o ito ay related sa kanyang trabaho bilang barangay captain. Of course, hindi rin natin i-discount yung possibility, yung personal grudge na maaari din naman natin na i-consider. Sa ngayon, wala po tayong inaalis na ano bang ini-discount na possibility at lahat po yan ay pagtutulungan po natin investigahin at meron na rin pong kinreate na Special Investigation Task Group na tututok dito po sa kaso po na ito. Panguli na lang, Idol, alam ho namin sa mga serye ho nitong paghahanap ho ng kaparaanan na yun hong peace and order ho natin, lalo na dito ho sa mga lugar na meron hong history na mainit po kapag halalan. Kumusta po yung monitoring ho natin dun ho sa mga private army? Ang Pampanga ho, as a whole? Kasama yan sa binabantayan natin. But sa whole, sa Region 3 ay meron tayong mga binabantayan ng mga potential private armed groups, particularly dyan sa area ng Nueva Ecija. Sa Pampanga naman ay matagal na pong insurgency free ang Pampanga. Subalit sabi nga natin, may mga binabantayan po tayo, mga ilan
na munisipyo dyan. Siyempre, kasama na dyan yung Arayat because of history will tell us na may mga insidente dyan. Kaya naman ito ang pinag-iisipan ngayon ng Regional Police 3 para nga po dagdagan in terms of deployment. Kung sakasakali, lalong-lalo na po pagkatapos po ng insidente na ito, ay sigurado po na magdadagdag po dyan ng deployment para maiwasan at masundan pa po itong insidente na ito. Colonel, ito hong senaryo ho ng serye ho ng pananambang dito ho sa mga barangay captain, no? Kasi pangalawang insidente na ho ito, bale. Ang lumalabas talagang naka four wheels, yung mga tumitira. Ito ho bang pag-iimbestiga ho natin kung gaano ho naka-preposition yung pong mga checkpoint ho natin? Isa rin ho ba ito sa atin pong pag-aaralan ngayon kung paano ho magkakaroon ho ng puwersa para at least sakali man wag naman sana kaagad-agad ho meron ho tayong mga unit na makakapag-follow up lalo na kapag ho hindi na ho riding in tandem yung tumitira. Tama po sir, yan ay isa dun sa kinonsider at sinabi ng ating PNP na kapag nagkakandak po ng checkpoint yung ating mga personnel ay hindi lamang concentrated dyan sa mga riding in tandem because may mga insidente talaga na gumagamit ng mga sasakyan. So isa yan sa titignan natin kung before the incident ba ay may mga nakatatag na checkpoint dyan sa area po na yan at alamin natin kung sakaling meron ba ay bakit nakalusot yung insidente na yan. At kapag mabilis naman daw, nakausap kong personally itong provincial director ng Pampanga PPO na siya mismong pumunta sa lugar at patuloy nilang pinitugis at sinasabi nga niya, bago nangyari ang insidente na yan, ay galing siya dyan mismo sa Arayat. Kaya titignan natin kung talagang asaan ba yung strategic deployment ng mga tauhan natin, particularly sa area po ng Arayat. Ma'am, wala tayong arrested dito sa nangyaring ito at wala pa rin tayong suspect habang nag-uusap tayo ngayon. Sa ngayon, sir, ay wala pa, pero patuloy po yung ginagawang pursuit operation at tinitignan po yung mga lugar na posibleng binaanan po dito sasakyan at tinitignan natin yung mga CCTV. Kaya napaka-importante talaga, Sir Paulo, ng mga CCTV para baka sakaling makatulong ito para masundan natin. May mga nasusundan na tayo ng mga possible na pinuntahan nila but I cannot reveal it for now para hindi po ma-preempt po yung ongoing pursuit operation na sinasagawa po ng Pampanga PPO. Marami po salamat mga kaibigan. Yan ho, narinig ho natin ang tinig ni Police Colonel Jean Pajardo, ang tagapagsalita ho ng Philippine National Police. At antabayanan ho namin ito hong development ng kasong ito at asahan ho ninyo na kami po ay hihingi sa inyo ng update. Dakal po salamat kayo, Colonel Jean. Maraming salamat po, Sir Paulo. Good morning po. Ay dindan tayo po kakaluguran ng tagapagsalita na po ng PNP at kaya po malungkot na balita ngayon makirami tamo po kareni pong newalan po dito ho sa mga naulila ni Barangay Captain Mel Lumbang at ito to nakakaluguran kareni pong akakita mo pong social media makapost. Mimingat na mo naman kaya pa mag-post mo natin kasing kukumpirman mo naman po metong social media post, isa hong video na napaka-brutal pero wala pa hong kumpirmado kung sino naman ho yung tao na yon, Pero dito ho sa isa hong anggulo na yung CCTV camera mula ho dito ho sa barangay o hindi ho kalayuan dun ho sa kung saan nagkaroon ho ng putukan. Ang insidente ho kasi mga kaibigan, hindi ho yun hong mga bumabalaang, ang may baril. Pagkatapos nun, mayroon din gumanti ng putok. Kaya susubaybayan ho natin ito hong usad ng investigasyon dyan ho sa pagkakasawi ni Barangay Captain Lakyos Captain Mel Lumbang ng Arayat, Pampanga. Di baligya po, hingga kayo pong morning show, Abak na Balen!
abak na balen, abak na. Karene pong kaya mo nga kakayadwangan keng kwento, keng balen. O hindi na, rene pong mapaling balita. Nene, opo, hindi lang ho dito ho sa Pampanga ating pong binabantayan, kundi dito ho sa pagbangon ng ating mga kababayan. Diyan naman saan, Paolo G? Sa Bataan, mga kaibigan, ito hong patuloy na nararanasan ho nilang epekto nito pong oil spill, pagtagas ho ng langis, mga kaibigan. Opo, ha? Ano sabi Paulo G nitong mga mangingisda? Aslag mo na mo, Diyos. Nene, na ano nga mano daretang babansyon tamo king karelang pamagbagwa. Ito hong mga mangingisda, mga kaibigan, na patuloy po na, ayun, naapektuhan ng kanilang karelang kabiyayan, kaluban na pong Ancelo, Mendoza, gayon na rin yung pong mangingisdang si Edgardo Reyes. Yun niya, pakiramdaman tala po kakaluguran. Dito po kami kumukuha ng pangkabuhayan po. Bali halos 80% po sa lugar namin yun po yung pangkabuhayan ng mangingisda. Doon po kami kumukuha ng pinagkukunan sa araw-araw. Mahirap. Nasa kainitan. Saka isa pa, may madalang mahuli. Katulad nga na ito, dumating ng ganito sitwasyon, lalo rin nagpatindi ng hirap sa amin sa panguhuli. Nagbabawal manghuli ng isda dahil halos walang kumakain. Yan ho ang daing, mga kaibigan, ito pong mga kalunos-lunos na mangingisda dyan ho sa Limay, Bataan. Matapos ho, mga kaibigan, na Kuyang, matapos nga ho na ito ho, magdulot ho ng kapamerwisyon po, ini pong Mount Terra Nova, isang barkong inupahan ho ng SL Harbor Bulk Terminal Corporation na subsidiary ho, mga kaibigan, o subsidiary ng San Miguel Shipping and Light Trade Corporation. Kasagsagan po ng pananalasa ng bagyong Karina noong July 25 nang lumubog ang sasakyang pandagat na may kargang 1.4 milyon na litro ho ng industrial oil. Dahil hindi makalaot, napipilitan na raw na humanap ho ng ibang mapagkakakita ng ilang po nating mga mangingisda tulad ni Acelo at Mendoza at gayon na rin po si Mang Edgardo Reyes para hindi magutom ang kanilang pamilya. Kuminsan, may mga patrabaho dyan sa planta, extra, yun lang. Ganun, mga shutdown. Nalibado, wala na. Ay, opo. Malaki problema. Diyan lang umaasa ang pamilya. Ay, katulad nga ngayon, wala pang mga patrabaho dyan sa planta. Andyan lahat kami sa dagat. Ayan po, nagmahanap po kami ng alternatibong pagkakitaan po. Naghahanap po kami ng dito po sa Kati, may mga trabaho po. Naghahanap po ng trabaho para may lang po sa pagkain po sa pang-araw-araw. Batid daw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3 ang pagsubok na pinagdadaanan ho ng nito pong mga mangingisda dito ho sa Limay, Bataan. Kaya naman nito pong Biyernes, August 9, tinungo ho ng ahensya ang nasabing bayan para maghatid ho ng tulong sa mga namamalakaya. Ay nagkakaloob po tayo ng number one, yung ating pong food packs sa halos 1,000 tao. At meron din po tayong ipamimigay na fuel subsidy certificate na pwede po nilang i-claim after 2 weeks. And of course, meron tayong seafood kadiwa ngayon. Nagbigay po tayo ng 400 kilos ng isda, 200 kilong bangus po, tsaka 200 kilong tilapia. Para po doon sa napili nating samahan na pwede po nilang ibenta sa murang halaga. At pag yung napagbentahan naman po nila, pwede po nilang i-roll over yon. Nandun pa rin po ang BIFA's assistance pagdating sa logistics at saka po sa market matching kung saan po sila makakakuha ng ligtas at murang isda para sa ibenta rin po dito sa mga naapektuhan po ng mga itong oil spill. Paliwanag po ni BIFA Region 3 Director Wilfredo Cruz, bukod ho sa seafood, kadiwa ay patuloy ho ang kanilang ahensya o patuloy ho itong kanilang ahensya sa paghahanap naman ho ng makabagong paraan para maiangat ang estado ng kabuhayan ng mga mangingisda, lalo na ho sa panahon ng sakuna. Nag-iisip pa rin po tayo ng mga ibang paraan, kagaya po ng
yung sa aquaculture, lalong dito sa dito sa bandang Orani at sa ibang aquaculture areas ng Bataan na mapalakas pa po natin ang produksyon para kung sakali po na magkaroon ng ganitong mga trahedya, hindi po maapektuhan ang supply ng bangos dito at least dito sa probinsya ng Bataan. Pasasalamat naman ng mga benepisyaryong mangingisda dahil ito na umano ang simula ng kanilang pagbangon muli matapos ang trahedya. Yun po, nagpapasalamat po kami, lalo po sa ating mga mangingisda na ano pong apektado po sobra. Super po. Hindi po natin maano yung mga saloobin po nila. Talagang kung i-interviewin po natin sila, baka siguro po samot-samot yung mga magiging paliwanag nila. Malaking papasalamat kami sa tulong na ibibigay sa amin sa amin barangay at sa buong ng Limay. Malaking taluagan sa amin. Abak na Balen, abak na! Sa iba pong mga nangungunang balita dito sa Central Luzon, mga kaibigan, kinukundina ho ng Migrante Health Workers UK ang ginagawang violent riots ng mga umano'y far-right at fascist group. Dito naman ho sa United Kingdom, ayon ho sa grupo, hindi na dapat pang nangyayari ho ang ganitong hateful acts laban ho sa mga immigrant at people of color. Tila bumabalik daw ang pagiging slavers o mang-aalipin ang paniniwala ho ng United Kingdom at nabibigyan pa ito ng espasyo hindi lamang sa social media ngunit maging sa gobyerno. Racism at hate, ito raw mga kaibigan ang nararanasan ng mga Pilipinong migrant workers sa naturang bansa. Halimbawa na ho rito ang mga Pinoy nurses sa Sunderland na pinagbabato at tinawag ng offensive slangs habang papasok ho sa trabaho. Dagdag pa ho ng Migrante Health Workers UK, mistulang nakalimutan ng racist groups na ito na bukod sa World War II ay naging sandalan din ng bansa ang mga Filipino nurses noong COVID-19 pandemic. Kaugnay ho ng mga nangyayaring protesta, pinaalalahanan ng grupo ang mga kapwa Pilipino sa UK na maging alisto at maging maingat. Iwasan din ang lugar kung saan maaaring magtipon-tipon itong far-right fascist group, mga kaibigan, o fascist group. Nanawagan din ho sila sa Philippine at UK government na patawan ho ng parusa ang mga salarin ng naturang acts of hate. Hiling nilang masiguro ho ang kaligtasan at buhay ng mga migrant worker at kanilang pamilya. Nakikisa rin ho ang Migrante Health Worker UK sa mga kapatid na Muslim na higit din hong naapektuhan ng kaguluhan sa bansa. Nagugat ho itong anti-immigrant violence sa mga riot mula ho sa far-right groups kasunod ho ng stabbing attack na ikinamatay ng 3 batang babae dyan ho sa Southport, England. Kumalat ho ang false information na asylum seeker at Muslim ang 17-year-old suspect na kalaunay nalaman ng mga pulis na Britain na ipinanganak ho ito. Yan ho ang mga balita ho natin ngayong araw ho ng Lunes. Dakal po salamat ka rin kay Katamon Talatuki. Magbansyo po ka rin Bapaling Balita. Aldoldo, Lunes hanggang Biyernes. Opo kakaluguran. Yabin po kay kayo pong programang gigising kay kayo Aldoldo. At syempre, ing serbisyo publiko. Ang po pong maulagang impormasyon kay ni Pulabot Kapampangan. Yapin po, imbibiyemi ka rin kay kaming Talatuki. Yan po kayong talasuyo ay Paulo G. Santos. Ating pusong makabalen. Abak na!